Welcome back sa isa na namang episode. Nung nakaraan ay napuntahan natin ang Barangay Simlong. At doon ay nakita natin ang nagagandahang kabundukan at bahaging dagat nito. Ngayong araw ay samahan niyo ako at pasyalan natin ang isa na namang lugar dito sa Batangas City. Hindi kagandahan ng panahon. Mula madaling araw ay di tumitigil ang ulan. 9:45 na ng umaga nung nakalis ako sa bahay. Taliwasan na kasanayan natin na maaga tayo nagsisimulang bumiyahe. Magiging mahirap ang lakad natin ngayon. Asahan na di tayo masyado makakapag-ikot dahil sa panahon. Pero ang mahalaga ay nagpatuloy tayo. Okay, good morning. Medyo may kasamaan ang panahon natin ngayong mga part. So medyo magiging maulan itong ating biyahe. Ngayong araw mga part ay andito naman tayo sa Barangay Mabakong dito sa Batangas City. So hindi nga lang tayo binihayaan ngayon ng maaraw na panahon. Ayun, medyo naisip ko lang yung ginawa ko kahapon. So parang ako ata ang may kasalanan kung bakit maulan ngayong araw na ito. Dalawang linggo na nakakalipas ay maganda ang panahon dito sa amin sa Batangas City. So yun, ang panahon yun ay binabaliwala ko lang, hindi ko nililinis ang ating motorsiklo. So kahapon medyo sinipag ako na linisin ang motorsiklo nating si Blossom. Ayun na nga, nadali na naman tayo ng sumpa. Nilinis ko pa man ito kahapon. Yan. Tapos ngayon ay ayun, sabay lumatak ng ulan. Talagang totoo yung sumpa sa mga riders. Kapag naglinis kayo ng motorsiklo, ay siguradong uulan. Napakaganda sana ng view na itong mga part kung magandang ang panahon. So nadiyan yung banana plantation dito sa Mabakong. Hindi na ako nakapagdala mga part ng drone kasi alam ko naman na ganito ang mangyayari. Kasi nga magdamag na umuulan sa amin dito sa Batangas City. So yun, kaya yan. Wala muna tayong drone shot para sa araw nito. Pero nakapagpalipad na ako dito nung nakaraan. So papakita ko na lang kung ang itsura nitong view na ito. Yan. Yun, napakadami ng Dami pa din nagra-ride ngayon. So, araw kasi ng Linggo, kaya umulan umaraw, ang ating mga kasamahan mga riders ay tuloy pa din kasi
para sa aming mga riders talaga, yung buong linggo na pinagtrabaho nyo mga part, yun na yung ano, yung pagra-rides natin tuwing araw ng linggo, yun na yung nakakapagtanggal ng pagod. So yun na yung nakakapagpa-relax. Marami siguro ang hindi makaka-relate, siguro hindi pa nila na-experience na mag-rides. Pero once na na-experience nyo na mag-rides mga part, talagang babalik-balikan ninyo at ulit-ulitin nyo na gawin. Na doon ang ating motorsiklo na si Blossom. Ang dami nagra-rides ano. Teka, sambay tayo dito ng konti. Hindi pa naman masyadong ano. Ang ganda ng view. Meron ako nadaanan kanina mga part na ano, yung party pa din dito ng Barangay Mabakong, yung sa may school na pataas. Party pa din ata yun ng Mabakong mga part na naka-schedule ako na ano, na kasama sa pupuntahan ko ngayong araw na ito. Kaso nga lang ay hindi ko nasusubukan mga part kasi hindi ko na ipagsasapalaran ng sarili ko kasi napakatarik ng ahon. Bali pa kaya siya ng bundok mga part. So siguro gagawin ko na lang sa ibang pagkakataon kasi mas mahalaga pa din yung kaligtasan natin kapag tayo ay bumabiyahe. Madami pa namang sa mga oras na ito ay nagsimula na namang mambon. Walang masisilungan sa lugar na ating natigilan. Kaya mas maigipang, ituloy ang ating biyahe. Dadako tayo sa mas mataas pang bahagi ng Mabako. At doon ay makikita natin ang maayos ang ganda ng tanawin mula sa taas. Parang din tayo naka drone shots. Buhat ito sa akin, kinatatayon mga part ay napakaano na yan, malalim ang bangin. Tapos yun na yun, yung ating pinanggalingan kalsada. Overlooking dito mga part, kitang kita yung dagat. Tapos yung pinanggalingan natin nung nakaraan, yung simlong. Yun, yung may planta. Yan, tapos kahit madilim ang panahon, madaming pang nakadaong na malalaking barko. Hindi lang masyadong kita sa video natin. Welcome to Pailan Beach, this way. First time ko bumaba dito. Yun, dire-diretso pala yung daanin mga part. Yan na yung mga bahayan dito. Yan, tapos dito, kabi-kabila yung saging. Tapos ito, yan, may mga bunga. Yan, tapos ito pa, sunod-sunod. Sana hindi tayo pagalitan dito. Binibidyo lang naman natin. Ayun, ang dami . Siguro yung mga kalimitang nakikita natin o kalimitang nakikita sa palengke dito sa Batangas City ay na saging ay halos dito nang gagaling. Hindi talaga tayo tantana ng ulan, kaya diretso na lang tayo sa huling lugar ng ating pupuntahan. Lumalakas na ulan! Nakapo! Iwan muna natin si Blossom doon.
Mas maganda dito, mas mataas. Wow. Yun ang mga part yung ano, shrine ng Monte Maria. Yun, sa sunod na episode natin pupuntahan. So medyo kakaiba ngayon mga part kasi ang ano, ang ulap, ang takbo ng ulap ay nanggagaling sa kanluran. Ibig sabihin ay habagat na. Yun. Pansin ba? Bangka. Hindi man natin napuntahan lahat ng bahagi ng Mabakong, ay uuwi pa din tayo na puno ng saya.